1 hour. So, ready na kami. Nagpipill up lang kami ng info para sa boat. Sasakay kami ng boat. Yun na. Ba na kami ng boat. 1 hour kaming maglalayag. Charing! 1 hour kaming 1 hour. Okay. Naka-life jacket na kami. Ano, grabe kahawa ni ate. Ano? Put it on. Ipot na pa. Ayan, ate, ano yung pasok sa akin? Put on your life jacket. Ayan. Best. Life best natin. Ganito po paglalagay ha, tagal. Ako hindi ko na sinip. Nila ko lang. Nilak mo lang. Kasi sobrang init. Sabagay. Ayan po, dito. Paano ba to? Ayan. Okay. Ayan. Para po hindi pa tayo malaglag. Hindi po marunong kasi mag-swimming. Hindi sila marunong lumangoy. Ako marunong ako lumangoy. Hi guys! Ayan, no? We're ready! We're ready. Hindi ko alam kasi mag-ano. Hindi siya mamalungoy. So, 4 yung aming boat na 4 ang seats na aming sasakyan. So, okay, see you later. So, papunta na kami sa aming boat. Yan, si Red. The Red Teletubbies. The Red Teletubbies. Si Grace tsaka si Irma, ayan, parating. Okay, ito yung boat namin. 4-seater. Okay, nagpapaddle na kami. Nagpapaddle na kami. Ayan yan. Kailangan ng padyakan lang namin. Uy, yung manubela natin. Oh my God. Uy, saan tayo? Hindi namin alam kung saan kami papunta. Ayan na. Asa camera mo? Ayan, so hi guys! Ayan. May aeroplano. Oh my God, sobrang init. Saan tayo pupunta, guys? Ayan! Sige, paddle nyo! Sige, mag-paddle kayo! Ayan, so nagpapaddle na kami, guys. Sobrang init, promise. Grace, saan ba tayo pupunta? Uy, yung manubela dyan sa likod. Ano ba? I-atras mo, i-atras mo. Atras. Oh my gosh, ang tuhod natin ito, good luck. Yan, so kailangan namin mag-paddle, guys. Start na. Okay. Paddle lang kayo. Hoy, okay lang kayo dyan, yung manubela. Nabila. Okay. Baka 1 hour na doon tayo. Correct, nasa gitna Punta lang tayo tayo. sa may falls. Bilis. Tayo, ba't pa umay-ikot tayo? Ewan ko sa inyo. Ikaw naghahawak ng manubela sa likod. Aray ko, Diyos ko Lord. Ano? Ayan. Ay, balikan. Ang init. Sunog na sunog. Walang sunscreen. Ang init. Punta tayo dun sa dulo. Okay. Ito talaga ang adventure ng mga Teletubbies. Teletubbies. Oh my God. Ang init. Kailangan na natin magpayong. Okay, diretso lang. Sige. Say hi. Hi, Dodong. Hi, Dodong. Super yan si Irma. Mga vlogger Bago kami kasi. pumunta sa Discovery Bay, nag-relax muna kami sa tubig. Sige, pedal, pedal. Tapos nahulog yung cellphone ko, no? Uy, ay! Oh. Ano nga? Ikaw nandiyan dyan eh. Ano na, Grace? Kasama ko yun. Ako si Captain. Aray ko. Ang sakit na ng paa ko. Sige, paddle. Sige. Sige, tama na. Kasi ikot na yan siya pag sobrahan mo. Bawal daw gamitin ang... So, ayan kami. Nag-stop kami dito
pagod na kakadrive Ano, yung... may isda! May isda! Ang daming, eroplano, helicopter na dumadaan, no? Kahit pala yung pupunta. Kasi malapit sa airport na to. Meron din na nagbubot doon, no? Ayan sila, oh. Ay, Diyos ko, nakakapagod mag-drive. Sobrang init pa. Okay, malapit na tayo sa Pangpang. First muna kami guys. Kasi Napagod. Yung mga bata ba yun? O yung mga bata naman pala yun. Hindi sila nagpapadyak. Oh my gosh, pagod na yung tuhod. Sakit ng tuhod ni Lola. Padyak. O, kami muna ni Chris mo. Grabe, nakakahapo pala magpadyak. Papadyakan mo para mandar. Oh, pilitin na sa bato. Kasi pag Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. No. Open your mouth. Johnny, yes, Papa. Ay, grabe init. Ako naman ang bike dito. Itong malakas na trip talaga. Sunog na sunog tayo nito mamaya pagbaba natin ng boat. Naantok na siya. Pag igaganyan mo, baliktad eh. Reverse siya. Itong ayun ang mainit yung pag. Woo, guys! Ang sarap! Tumalon! Salig! Sige nga, tumalon ka. May life jacket ka naman eh. Ayan nga. Tatalon na yan. Doon lang sa yung sa may bunga lang yung mga Grabe, boy. init. Wala dito sa no? Oo, dun lang sila. Ayaw nila dito. Wala ditong pagkain. Hindi sila maaabot. Hindi sila maabot ng pagkain dito. Doon marami Nakakain ba yan sila? Hindi, mapait yung nila laman. Lason daw yan, di ba? Oo, mapait yung laman nila. Kasi kaibigan ko nag-aalaga siya ng goldfish tapos niluto niya. Yun. Trinay. Lason na. Trinay niya lang mapait. Pala. Nung bata ako nag-aalaga din ng goldfish. Goldfish, malaki yung chan. Huwag ka naman maghawak pa yun. Grabing init. Ay, punta tayo sa sky skating, no? Sky skating. Mag-ice skating tayo minsan. Sa elements. Sa DB, sige. Sa elements pwede rin. Tingnan mo yung buhok ko. Kulay red talaga siya, oh. Kahit hindi man yan kinulayan, ganyan siya yung natural yung kulay. Kulay red yung buhok. Ganyan kami magkakapatid eh. May mga kulay. Yung buhok namin may kulay. Oh my gosh. Ilang oras na tayo? Tagal pa natin. Sige, punta tayo dun 2:35. Galing nila. Galing nila sa likod. Sobrang init. Okay, Madaw! Stop! Johnny! Yes, Papa! Eating sugar, no, Papa! Telling lies, no, Papa! Open your mouth! Ho, ho, ho. Asan yung Falls na yan. Dun. Yun o, sa may tulay. Sa may tulay na yun, sa loob pa niyan. Ang bilis nila. Tingnan natin. Kasi maano naman sila magpadya. Very energetic sila, oh. Magpadyak pa. Punta tayo sa dulo na yan. Nakikita ba dyan ang falls? Sa dulo ng bahaghari, maselang bahaghari ng aking isipan, wag kang mabahalan, hindi kita kalilimutan. Yan mo tayo pupunta. Babalik ang araw. Ay, pagod na. Kaya nga. Huwag sanang mawala. Selang bahaghari.
Grabe init. Uy, paddle pa mo. Pabalik na tayo. Layo na natin, oh. Biruin mo na ano. 70 years later. Andito kami pa rin sa gitna. Pinakagitna. Yun, oh, maraming mga boat na doon. Pabalik na sila. Ha? Hindi ba siya matutumbay yan? Oo, matutumbay yan. Like that. Go. Nawawa naman ang pinagtikita. Wala kang i-upload mamaya. Hindi naman kaagad yan. Super edit, super edit. Kasi tinatamad ako. Ako rin kasi tinatamad na akong mag-edit. Hirap mag-edit kasi na. Nakalimutan ko na nga mag-edit eh. Ano ba yan? Mas pag nilalagyan ng thumbnail an? Oo, ako rin, tingnan mo, hindi na rin ako naglalagay. Kasi, Paano pa naman? parang nahinto ako ba? Ano ka, download ka ng PixArt. Nahinto ako ba mag-edit? Nakalimutan ko na. Tapos yung isang phone ko na editor ko, na Di ba bura may ko. laptop ka? Oo, hindi ko yung ginagamit. Mahirap mag-edit sa laptop. Mas madali mag-edit dito. Tapos nawala yung mga yung mga music na bura ko. Kasi nga puno na yung memory. Pikit ko muna yung mata ko. Hello. Natulog sa Natulog ang mga kasama ko, natulog. Oh. No, ang sarap dito. Galingan muna kami dito guys. Sa Kapagod kasi guys, napagod kami mag-paddle. Paddle na yan, no? Ang daming eroplanong dumadaan. Gahiga muna. Malapit na kasi to sa airport. Ano ba itong Oh, may helicopter oh. may sunog siguro? Nagaano lang yan, nagro-ronda. Baka may nawawala. Oo. Baka may nawawalang nag-hiking. Correct. Pag may mga nawawala kasi nag-hiking. Wala si Grace pwedeng humiga oh. Oo, higa naman tayo. Buti pa sila pwedeng humiga. Pwede naman eh. Hindi naman tayo. Ganun na yung paa mo, Tia. Dito oh. Ayan. So natulog na sila kasi antok na. Sabi ni Lisa, nag-message tayo. Si Sir tulog. Until what time kayo? Wala reply sila nito. Tulog na. Tulog na. Sobrang init sa gitna. Ayan, inaano tayo ng Natulog. Anong oras na ba? Natulog. Ano na? 1:58. Anong oras? To tayo eh. 2 o'clock lang tayo dito, di ba? Kasi pupunta na yung nandito. O kailangan nating pag tunag magpaddle na tayo para makabalik na tayo sa pangpang kasi mahirapan tayo pag paikot Ayun naman tayo. paikot-ikot Ayun, tayo. malapit na tayo sa ano oh. Kasi ate, haramin mo muna yun mamaya arm show. Uy, may may nag-graduate dun oh. May nag-graduate. May nagpo-photoshoot. Yun oh. Hiramin ko nga sana kanina, sabi niya. Kaya nga. Grabe naman tong life jacket. Sobrang. Ay, grabe no. Ang layo na natin ang galing. Oo, ang layo natin. Kami galing sa dulo na yan. Ang galing mo. Pero yun. Pero Maselang baghari. kanina para inaano na natin na. Masala natin, no? Di ba, ang bilis natin nag-paddle? Kaya nga eh. Oo, akala natin hindi tayo mabahala. Ikutin kaya natin dun dun sa may Tara, island ikutin na yun. doon, tara. Tara, ikutin natin. Yan, magpapaddle na ulit kami. Okay, enjoy kayo. Naka-charge na ang aming mga paa. Naka-charge na ang aming mga paa. Sino yun? Nag-i-emote pa yun. Lagi na-emote si ate. Sino ba? Nag-i-emote pa yun si ate Lani. Ang ingay nila dun, no? Parang mga ibon. Party din. Tan, tan, taran, tan. Sige, paddle na. Paddle back. Bato-bato tayo umalis. Mandan. Mandar pa. Sobrang init. Nag-gravels na tayo. Na ito. Nag-gravels. Time na lang, wala pa ako sa Sino yan? Nasabi sa'yo, ginujo ka lang. Napupunta. Sa baby, pamahal pamasahe. Same as, papuntang sentral, mahalin pamasahe. Mag-enjoy ka na lang. Mag-enjoy na lang. Saan na tayo? Dito tayo ikot sa island. Oo, ikot tayo sa island. Balik pa na. Ay, Ikot kami sa island yun, no? Nung island na yun, ikotin namin.
Bumilis na tayo. Sakit na ng paa ko. Nadagdagan pa yan sakit ng likod ko. Sana tayo. Man-made lang to, diba? Pero ang ganda, no? Man-made lang to eh. Ito? Oo, kaso may tubig kasi dun, diba sa falls? Galing yata dun yung ano. Pero itong lake, man-made yata. Oo. Ito wala talaga itong tubig? O Yun di, may tubig dun sa falls dun, no? Meron dun. Pumababa yun dito eh. ganun pala siyang gawin mo. Naikutan kasi to ng ano, ng bundok. Kaya yung tubig pababa. Pero man-made to, tinan mo yung mga bato. Man-made na man-made. Puro naman man-made dito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na ano. Sa bagay, tingnan mo naman yung bato. Merong mga ano. Hi! Dalawa lang. Mas mabilis yata pag dalawa lang, no? Dalawa lang sila. Ay, grabe kapagod. Yung dalawa lang sila, oh. Mas mabilis yata pag dalawa lang kasi hindi masyadong mabigat. Oh, saan na tayo papunta? Row, row, row your boat gently down the stream. When you see the crocodile, don't forget to scream. Ang bilis ng ano, mga babae na Row your boat gently down the stream. When you see the crocodile, don't forget to eat them alive. Aray, sakit na ng paa. Malamig. Uy, basta yung ano mo mamaya, shoes mo. Ano, pahinga muna? Pahinga muna. Kami ha. Pahinga muna kami. Uy, kayo naman magpas. Pagod. Okay, buka. Saan?